What's up guys? So ayan, kung sa kayong lahat, happy Sunday. And so since it's a Sunday plus it's my day off, so meron tayong time para makapagluto. So ayan nga guys, for today's vlog, magluluto tayo ng ginataang native chicken. So excited na ba kayo? Tara, simulan na natin. Okay guys, ito na yung ating mga ingredients na kakailanganin. Of course, meron tayong native chicken. Ayan. Bali, nakatay na natin siya kanina. And then, yung ating panggisa, meron tayong bawang, sibuyas, luya, and then lemongrass or tanglad. So, and then meron din tayong, ayan, gata. So, bali, kung napapansin nyo, meron siyang brown-brown kasi kinamay lang natin yung pagpiga. And then, of course, meron din tayong dahon ng malunggay. So ayan guys, bali igigisa lang natin yung luya. Ayan. Ayan, haluin muna natin. And then bawang. Ayan, bali pag lumabas na yung amoy ng luya sa bawang, of course, yung ating sibuyas. Ayan. So ayan guys, ilalagay na natin yung ating native chicken. And then after, hahaluin lang natin until malisa yung ating chicken. So ayan guys, bali pag nagisa na natin siya, pwede na natin siyang takpan for a while. Guys, pag nagisa na siya at medyo lumabas na yung mga konting oil nung chicken. So ayan, bali yung gagawin natin, ilalagay na natin yung ating coconut milk, pero half of it lang muna. Ayan. So ayan, wag muna nating ilalagay lahat. So ayan. Importante guys, pag naglagay kayo ng gata, wag nyo muna siyang tatakpan para maluto muna yung gata. And ayan guys, after, saka na natin ilagalagay yung ating lemongrass. Ganyan lang. And then of course, salt. Bali, once na naluto na yung ating gata, ayan, pag kumukulo na siya, ayan, pwede natin siyang takpan for 15 minutes para lumambot na yung ating chicken. Ayan. After, kapag lumambot na yung ating native chicken, ilalagay ko na yung ating natirang gata. Ayan. And then after guys, pwede na nating ilagay yung ating dahon ng malunggay. Ayan. So, bali yan na guys, yung ating ginataan na native
native chicken. And then lastly, maglalagay lang ako ng 2 sili. Ayan. Ayun guys, pwede nyo palang lagyan ng siling green kung wala kayong lemongrass. Ayan, pwede rin. Ayan. So and guys, please do like and subscribe. Till next time, bye bye.